Yun no, sobrang laki. Parang pwede nang maabot yung araw eh. Ito yung buwan no. Yung buwan no, maliit pa yung buwan no. Yun yung buwan. Dito sa kabila yung araw. Oh. Kita nyo yan guys. Alas 6 na dito ah. Alas 6 ng hapon sa Saudi. Pero yung araw oh, tirik na tirik pa rin. Kaya napakainit ngayon eh. Alas 6 ng hapon dito sa Saudi. Tirik na tirik pa rin yung araw. Tingnan nyo guys. Ang laki, di ba?